Sa gitna ng tumitinding tensyon sa iba't ibang bahagi ng mundo, ramdam ng mga Pilipino ang epekto nito, hindi sa digmaan kundi sa araw-araw na pamumuhay. Mula sa patuloy na pagtaas ng presyo ng diesel hanggang sa mahal na pagkain, umaabot na sa bulsa ng bawat pamilya ang epekto ng global crisis. Sa panayam ng So to Speak, ipinaliwanag ni DJ Hanier ng kilusan at kaisaka kung bakit mabilis tamaan ang Pilipinas sa ganitong sitwasyon. Dahil bawat gera sa labas ay dagdag ng presyo ng langis dito sa atin. Kaya ramdam agad sa jeep, sa palengke at sa hapagkainan. Pangunahing dahilan anya ang patuloy na pagdepende ng Pilipinas sa imported fuel. Ayon sa Department of Energy o DOE, sa kasalukuyan, tinatayang nasa 90% ang inaangkat na langis ng Pilipinas. Highly dependent raw ang bansa sa imported petroleum dahil sa limitadong produksyon ng langis. Kaya't anumang galaw sa pandaigdigang merkado ay agad na nararamdaman sa lokal na presyo. Kasi kapag mahal ang langis, mahal ang transport. Kapag mahal ang transport, mahal ang pagkain. Sa agrikultura, lumalaki rin ang gasto sa produksyon dahil sa mahal na diesel at fertilizer na kadalasan ay imported din. Sa Central Luzon, nakilala bilang isa sa pangunahing food supplier ng bansa, dobleng epekto ng krisis. Sentro tayo kasi ng palay, ng trucking, dito din dumadaan. At diesel ang dugo ng production. So kaya kitang-kita natin, daman-daman natin kapag tumaas ang presyo, doble ang tama. Bukod sa ekonomiya, may pangamba rin sa posibleng pagkakasangkot ng Pilipinas sa mga sigalot sa labas ng bansa. Meron po kasi tayong pinapanigan na superpower. Yung dati na natin na sinasabing kaibigan natin, kahit hindi sa lahat ng pagkakataon ay umaakto siyang kaibigan natin, yung Estados Unidos. So nailagay po tayo sa kalagayan sapagkat tayo po ay pumasok sa mga kasunduan at mga arrangements or security arrangements na nagiging ang posisyon ng Pilipinas para sa rehiyon ng Asia-Pasipiko. Ang term na tinatawag doon ay tripwire state. Ibig sabihin, isipin nyo po, para tayong trap. Sa kabila nito, nananawagan ng ilang grupo ng mas malinaw na direksyon sa ekonomiya at enerhiya, kabilang ang pag-review ng oil deregulation at pagpapalakas ng renewable energy. Sa gitna ng krisis, malinaw na hindi lamang panlabas na salik ang problema, kundi ang matagal ng istruktura ng ating ekonomiya. At habang patuloy ang pagtaas ng presyo, ang tanong ng marami, hanggang kailan ito kakayanin ng mamamayan? Mapapanood ang buong panayam sa So to Speak sa darating na Miyerkules, Abril 22, alas 8 ng gabi sa CLTV 36 Digital Channel at sa CLTV 36 Official YouTube page. Ako si Sonia P. Soto para sa CLTV 36 News.